So, isang mapagpalang umaga sa ating lahat at nandito pong muli si Boss Lando Explorer para sa mga panibago pong update, no? So, mag-a-update tayo sa mga latagan na ating madadaanan dito po sa lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So, update natin yung mga latagan ng mga bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! So dito tayo sa mga magagandang mangga. So ito yung mga mangga na latag dito. 60 pesos po yung mga per kilo, manggang hinog. At presyohan ng mga kada piraso ng mga bangus ni Boy Bangus sa Malabon. Meron po tayo 120. Meron tayo 130. 140, 120. So, ganyan po yung mga presyohan ng mga bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market na inyo pong mabibili na kada piraso na bentahan. Nagdadatingan na. So, ayan, no? Yung mga latag ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Boss Maeng, shout out sa'yo. Ay, good morning, Boss Ganda. Oo. Medyo... Alam mo na. Pahinga muna tayo ngayon. Tinan mo, walang masyadong... Oo nga, ilang araw ko rin nakikita yung update dito. Wala talaga eh. Medyo umano sa tumal. Ang mga... Hindi ka lang mga parat. Aray! Pasensya na kayo, totoo naman kasi. Wala mong masamang parat kasi kailangan talaga natin magtipid. Ay, okay, pwede nang baratin yung bangus ko. Ayan, ako nag-iusap sa inyo, bumili na kayo. Ayan, bumili na kayo. Ayan po mga customer ni Boy Bangus dito sa Malabon Fish Market, no? Mga customer niya yan, no? So, yung presyohan. Ayan, nasa YouTube na sila at ang magaganda natin mga mamimili sa pwestuhan ni Boy Bangus. Salamat, Boss Maeng. Alright, yung mga per kilohan dito ng 2.20, no? Sa mga kilo dito. Mga pusit kalawang. Ilang pinsandaan na lang. Malalaki nga galunggong eh. Ikaw mo, sayaw eh. Ha? Jeffrey, sayaw daw. Sayaw gusto niya. Sige, pagsasayawin natin. At alam ko yung sasayaw nito. Oo. Si Michael Arenas. Sige, pagkasabay natin dalawang yan. Shout out. Sayaw, sige. Billy Jeans. Billy Jeans. Sige, magbi-Billy Jeans kayong dalawa. Napakamura, no? 130 per kilo ngayon ng yellowfin tuna, oh. Uwi lang ako sa Amar. Uwi ka? Wala yung kaibigan natin, eh, no? So, shout out mo ba siya? Shoutout kay kaibigan Oso. Panay comment kaya nun sa mga ano ko. Pagpatuloy mo yung pata mo. Ayun, wala siyang mga balat, eh, no? Patang baka. Ayun, salamat Jeff at thank you. So, ayan po yung update natin sa mga latagan po dito, 130. Thank you, Boss Jeff, salamat. 70 pesos kilo. Sariwa mo ba yan? Sariwa, sir. Ganda naman. Nabangking ko lang yan, sir. Ang ganda. So, shout out. Ayun, shout out. Good morning. Si ate, iniwanan na si Mr. doon sa ibabaw ng tulay. Wala kasing alimasag, no? Oo, maliliit. Nakita ko doon. Maliliit. Yung ganyan, 100. 50 pesos na po. Ang tapo. Tapos tipon, 340. At presyohan dito, no, ng mga bangus. Meron tayo 100 pesos, 90 pesos, at 110. Meron din po 120. So, sunod-sunod lang po yung mga presyohan dito, no, ng mga bangus. Dagupan.
Yan po yung mga kada piraso. At bentahan po dito ni Boy Tilapia, 90 pesos per kilo na mga tilapiyang Batangas. So shoutout sa'yo, good morning. Shoutout sa mga nanood sa concert namin. Ayun, maraming salamat po Maraming salamat. sa pagsubaybay no, sa concert natin. May banda kami, banda namin, Boy Banda. Boy Banda. Nakita mo si Boy Tanong. Lumabas na si Boy Tanong. Si Boy Putik, si Boy Tanong, si Boy Tilapia, si Boy Bagus. Nagsama-sama sa concert. Ngayon, ano kaya kakantayin natin? Araneta ka mo, sa akin concert namin sa June 24. June 24. So shoutout po mami, good morning po, shoutout po. So Boy Putik, lagi kamukha niya na yung ano. Naging kamukha niya na. Boss Lando Explorer. Pati buhok, kakulay niya na. Seryoso po kang kagigising na ni Boy Putik. So shoutout sa'yo Boy Putik. Ano ba nasabi mo? Walang pasabi, maos. Maos na. Mukhang nag-concert ka. Hindi makasabay na maos. Eh, sinasabi ko sa'yo eh. Pinantyawan mo si Boy Tilapia. Hindi ka raw makasabay. Sabi niya sa kanta. Napag-iiwanan ka daw. Ano mga kasama sila unang tao ka? Shoutout kay Boy Putik. Ayun, shoutout kay Boy Putik. Congrats sa concert mo. Oo. Magpagaling ka muna, pagalingin mo muna yung lalamunan mo. Kalkalan mo na itong bunganga mo. So, update na natin yung mga iba pang latag dito sa Malabon Fish Market. Ang ating mga tahong ay 30 pesos ang mga per kilo. At 80 pesos naman po sa mga tilapiyang Batangas ng Datandem, Muy. Ayan, o, tilapiyang Batangas na 80 pesos per kilo. So, mura-mura mga presyuhan. At ang mga gulay po natin dito. No? So, shoutout sa inyong dalawa, Lodi. Good morning, good morning. Ayun, good morning. Maraming salamat. The water bender. Sasama kayo sa airbender eh. So ito yung mga gulay no, na mga latag dito, 20 pesos, 50 pesos na mga bentahan, mga kalamansi 20 pesos. At yung mga nakatali po dito na pansahog sa mga mabibili nyo rin po mga isda dito sa Malabon Fish Market. Thank you Moy, Lodi, salamat. Ayun, shout out. 100, 130 manok na calves. Pakpak po natin ay 130 kada balot. Bakon ay 100 pesos. So ganyan po yung mga presyo no, na ating mga ina-update. So gulay na rin po dito. At nawala po ang mga prutas. So sibuyas 25 pesos 1/4 at 100 pesos po yung per kilo. Kamati 60 pesos kilo. Yan mga 20 pesos no, ng mga gulay na inyong mabibili. At avocado 120 ang mga per kilo. 3 pieces pongkan 50 pesos. Indian mango ay 30 pesos per kilo. Saging natin 60 pesos per kilo. Santol ay 40 pesos per kilo. So yan po yung update natin sa latag dito na ating dinaanan. Kamoting kahoy 60 pesos kilo, 20 pesos tali ng mga sitaw. So yan po yung mga presyohan ng mga gulay po na inyong mabibili rito sa Malabon Fish Market. So ito yung mga isdang kitang po dito no. So mga alimango at mga hipon na maliliit, mga kitang. Ayan, na mga kitang na rin na pwes po ninyo mabibili rito. At mga magagandang alimango. Alright. So dito tayo kay Bito. Tanigi ni Bito, ang ganda oh. At salay-salay ginto, pusit. Fresh na fresh po no, na inyong mabibili. Magkano kilo, Bito? Ay, Boss Lando. Yan. 300 yan, Boss Ah, 300. Ito yung salay ginto. Yan. Ay, salay ginto. At 300 din ang mga per kilo. Ito ba, pusit natin, no? Pang adobo. Yan, tanigi, salay ginto, napakaganda na inyong mabibili. Fresh na fresh po. Dito yan sa pwesto ni B2. At ito naman po yung latag ni B1. Mga tahong naman dito. B2, thank you.
Ayan yung mga kadatakal po natin ng mga tahong dito na inyong mabibili at matatabang mga talaba. So yan po yung mga ina-update natin, no, sa mga latagan po rito. So dito tayo sa mga presyo na mga hipon. 240. Mura yung hipon. Bumagsak presyo rin dito sa Malabon. Wala na, ikutor. Vlogger. So murang-mura yung mga latagan ng hipon dito sa Malabon, no? At ang mga golden pompano ay 350 per kilo. Ito yung mga pusit, halawang. Dito yan sa pwesto ni Kuya Ricky at nakapag-update na tayo ngayon, no? Yun yung mga ina-update natin sa kanya mga latag. Gulyasan. At ito tayo sa mga tumpukan ng bangus. 160 sa piraso, may 180. Yun yung mga kada piraso ng bentahan dito ni Kuya Ricky, no, sa Malabon. Tapos pink salmon head. Mga pandaing at tilapiyang buhay na inyo pong mabibili. Piriya, magkano po ngayon bangus natin? 160 per kilo. Sa tilapia po, 130. Yan po, tilapiyang buhay. 130 po yung mga per kilo, no? Ang pink salmon pa, magkano na? Pink salmon, 160. 160. Yun po yung update natin dito sa pwesto ni Kuya Ricky, no? Sa Malabon Fish Market na bentahan po ng kanyang mga isda na inyo pong mabibili. Ayan, update na natin sa mga latag ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. Shout out Kuya Ricky. Shout out, good morning. Alright, yun po yung mga presyohan na mga na-update natin. So, iikot pa tayo at mag-update pa tayo sa mga latagan dito. No, Kuya Ricky, salamat po Kuya Ricky. 300 per kilo. Canton tsaka chicken. So, ayan po, no? 100 pesos kilo sibuyas. Kamatis, 60 pesos kilo. So, ang ganda ng kamatis. Makinis na makinis. At dito tayo sa presyo, no? 90 pesos tilapiyang Batangas. Meron din po tayong 240 per kilo ng hipon. Bagsak presyo ang mga hipon. 80 pesos sa tilapiyang Batangas. At may mga tumpok po dito ng matambaka. 100 pesos. Tapos may dulong din po tayo dito. 50 pesos kada balot. So, lipat na tayo sa iba pang pwesto na ating may update. Ayan, 220, isang piraso. Suwakang, 120. Tumpukan, 100 pesos. Tilapiyang Batangas. At mga isdang bikaw, no? So, mura-mura mga isda po natin ngayon. May tumpukan din ng bikaw. Meron po tayong 150 per kilo. Isdang bikaw at presyo ng yellow pintuna ay 100 pesos. Tatamban 60 pesos ang mga kilo. Okay, mga bangus na mga parating, no? Malalaking bangus. So maraming mga latag ang ating nakikita at nadadatnan po sa Malabon. 260 ang mga kilo ng hipon. 100 pesos mga tilapiyang Batangas. Meron din po tayo 100 pesos sa kabila. Shout out sa'yo. Good morning po sa inyong lahat. So yan po yung mga update natin sa mga tilapiyang Batangas dito sa latagan sa Malabon Fish Market. So tuloy-tuloy pa ang ating update sa mga presyuhan, no? So mga murang hipon ng Malabon. Yan, mga tinumpok na, no, na mga isdang dalagang bukid, anumahan, 100 pesos, 300 pesos kilo ng hipon. At meron din po mga 250.
120 per kilo ng balsa galunggong. May tumpukan din po ng anuman, 50 pesos. So, bumagsak ang mga presyon ng mga isda rito, no? Sa Malabon Fish Market. 40 pesos sa mga per kilo ng tahong. 290 sa per kilo. Hipon. Ayan, no? So ganito po yung mga presyohan ng ating mga nakikita at naibablog dito sa Malabon Fish Market. At napakamura pa rin po ng mga presyohan, no? Bumagsak presyo ang mga isda at hipon sa Malabon. 120 per kilo ng ating mga balsa galunggong. 70 pesos yung kilo ng mga tilapia Batangas sa Malabon Fish Market. So murang-mura yung mga presyohan na ating binablog dito, no? Morning, pre. So yung mga dalagang bukid, 100 pesos kada tumpok. Meron din po tayong mga tumpukan ng galunggong. So napakamura, no? Betilya, 100 pesos. Meron tayong lumot. Pre, thank you, pre. At tumpukan din po dito ng mga saligin to. Dami, no? Murang-mura mga isda, murang tumpukan, 100 pesos makakapag-pangat ka na sa kamatis o kalamansi, 100 pesos, napakamura. $50 tumpukan, mga hipon natin. Dulong, 50 pesos. So, napakarami mga bagsak padulong sa Malabon. 120, 100 pesos isang matang baka. So ang mga presyo ay napakamura dito sa Malabon. Biglang baba na ang mga presyo ng mga isda. Boss Gerald, ang ganda ng ano mo ha. 130 yan per kilo. So yan 130 per kilo, no, ng yellowfin tuna dito sa pwesto ni Gerald sa Malabon Fish Market. Shoutout sa kamag-anak ko sa Canada. Tumpukan nyo, oh. 100 lang tumpok yan, Boss Lando. Ayan, 100 pesos tumpukan ng mga anumahan natin dito, no. Protection. Boss Lando to eh. Ang bari eh. Babakita din yun doon. 130 din. Ganito ka lalaki? Balikan na lang. Ganito ganda? Parehas lang. Parehas lang, 130. Dip, kay ano, kay Jeff. Puputla yung kanila. Ganda, no? Lulutong. Dito mga latag. Shout out sa Don Ramon. Pag, ano to? Pugita. 200 ang kilo. Ito magaganda mga natagan niya rito. Labahita natin dito ay 100 pesos per kilo. Sa alimasag, 200 ang per kilo. Ayan, mga tumpukan na po, 100 pesos. Boss Lando. Good morning. 100 lang yan, Boss Lando. Murang-mura, 100 pesos po. Mga surahan dito, pang inihaw na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So, ang daming mga latag na ating binablog ngayon dito, no? So, shoutout sa iyo, Tinong. Saka pupunta. Mga pating. Baby shark. So, ito yung mga latag po ng mga isdang pato dito sa dulo. Mga tumpukan. Ayan ang mga tumpukan po dito, no, na mura po ninyong mabibili sa kanilang mga latag. At dito naman tayo sa iba pang pwesto.
Ayan, mga tumpukan yan. Yes. 100 pesos, dami oh. Ito pa oh. So ganito po yung bentahan no, ng mga isda po nila tumpukan na inyo mabibili sa halagang 100 piso. Ayan. Thank you. At ito pa, mga parrot fish. Pagi. Bagi. Ano? kilo, 2 kilo. Loro. 100 pesos na mga tumpukan na bentahan nila. Ito rin 100 pesos tumpukan. So shout out sa iyo, Boss 11. Pakita. Porket na Kilala mo na, kailangan mo talaga. kaya din, hindi nakakatumingin sa kanya. Pero naramdaman ko nandyan siya eh. Ilan? Kaya 100 pesos po yung mga bentahan nila dito ng mga isdang bato, no? 100 dyan. Uli ah. O, isang daw, pag naruleta mo yung 50, sa inyo. 50. So shout out sa'yo, Daddy. Good morning. Thank you. Alright, tatawid na tayo dito sa latag naman dito sa kabila. At may mga latag pa rin po dito na ating may update dito sa Malabon. So shout out nga pala no sa nagsalita sa akin diyan sa pag-vlog ko sa Mega Dike at sa mga nagtatanong no. So maraming salamat po sa inyong lahat at naibibigay naman po natin yung mga information. So kilo po dito ng galunggong 100 pesos kilo. Yan po yung mga natagan nating na-update dito sa Malabon. At ang isdang surahan natin dito. Ayan o, 100 pesos na mga bentahan ng mga surahan, no? Pang inihaw. Salamat! Daddy, thank you! At presyohan dito, 140. Bangus. Meron din po 100 pesos per kilo tilapia Batangas. 90 pesos tilapia Batangas. So naiba ng linya po ang mga latagan dito. Oh. May galunggong po tayo at alumahan. Tichona, magkano po yung mga alumahan? 160. Galung. O yun po, presyo 120. So napakamura ng mga galunggong, no? Ayun, mura na. 120. So ito yung update natin no sa pwesto ni Ate Chona at ni Annalyn Bernardo. Ate Chona, salamat. At 90 pesos per kilo naman dito ng tilapiyang Batangas. So shout out sa iyo, paring Brian. Good morning sa iyo. Shout out. Magkano presyo ng hipon? 320 na pare nato. Ayan, 320 o 320 sariwang mga hipon. At gwapo pa ang nagtitinda. Puntahan nyo lang po dito si paring Brian sa Malabon Fish Market. Umalis si ano eh. Umalis eh. Umalis si paring August eh. Sa shoutout ko sana eh. Nabubuhay yung ano ko sa kanya eh. Umaangat yung views ko eh. Hinahanap lagi siya eh. Saan ba? Wala, lumipat eh. Pre, thank you. Sige. At dito yung mga tumpukan ay 100 pesos na inyo pong mabibili oh. Mga isdang bato. Grabe no. 100 lang oh. Napakamura. Oh, ang dami no. Mga galing Palawan. 100 pesos tumpukan na inyong mabibili dito po sa Malabon Fish Market. Thank you. Alright, close na tayo sa ating vlog dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kaibigang content creator. So shout out kay Bornox TV, Nair TV Vlog, Randy Conan, Lisa Laurente, at kay Raimundo Rojas. Shout out sa iyong family. Macy Rojas, shout out sa inyong lahat dyan. At lagi po tayong mag-iingat. At sa iba pang mga maasugid natin taga-subaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer, ay maraming salamat din po sa inyong
panonood. Lisaw Laurente, shout out. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer, Randy Conan, shout out. Enjoy and be safe po. God bless po and bye bye.